Kabi ko sa inyo mga. Napakalit lang ng mga yung kagat. Grabe oh. Ba? Ganun lang siya mga tayo. Kala ko sabit lang mga tayo, inaangat lang oh. Grabe. Laki oh. Hiro mo yan mga tayo. Talaga mga tayo, talagang ano lang ito. Wala kayong tiyaga dito talaga. Hindi kayo makakarami dito. Grabe, laki. Yan na naman. Grabe, malaki na naman ito. Ayan ah. Iniwan nila ako dun sa Matumal daw. Sabi ko, tiyagaan lang nila sa Pagos. So, di ba? At least meron kayong ano tayo. Ayan, may hilo pa tayo. Choy, good morning. Mr. Rimbo tayo ulit sa may likod ng ano, ng People's Park. Dating Makati Park to. Tara mga Choy. At ang ating palang pain mga Choy dito ay ano, bullets na pula. Kahan natin kasi para tayo ay makauwi ng maaga. At makapagluto ng ano, sinabawan na tela. Ang galing ni Kuya, sabi kong Pagos sa atin lang. Good morning. Good morning. Ako rin nakadalawa na rin. Maganda rito ano, Pagos. Yan na naman Kuya oh. Yan oh. Yan oh. Inano ko lang oh. Malaki pati. Ay grabe, ang laki oh. Mga to oh. Akala ko wala pero meron. Pagos lang dito Kuya. Pagos lang po. Yan malansa na natin. Ay grabe, ang laki. Ay, maganda yung sabit mga toy. Grabe ang laki oh. Iyon, grabe ang laki oh. Pagos lang dito po. Batuan kasi yan, kaya mas maganda dito. Taw-taw yung ginagawa. Yan ang mga toy. Ay, so yung pumapalag. Wala ka, may laman ata tayo. Uy, may laman nga. May laman mga toy. Kasi minsan kasi dito parang akala mo lang sabit pero ano eh. Yan, may laman pala oh. Tayo yung ano, yung mata niya. Baka tumalsik. Iwas niya yung ano. Pumapasag na oh. Ano yan? Ay, pagong ata. Ay, sus. Ano yun? Ano yan? Pago? Naku, dami-dami anong pagong pa. Hindi, kinakagat ko na ba doon? Yan na naman. Grabe, malaki na naman tumatay. Ay, nakawala. Masayang. Grabe. So, napasabi lang si Kuya sa ayin na to. Ang ganda ng hook po yan mga tayo. Size team na to eh. Silang siguro ano, napuruan. Malambot kasi mga to yung ano niya, yung uso ng tilapia dito. Kahit sa Laguna Lake mga tayo. Bakit lang? Kaya madalis ano, mabunit. Kaya minsan nga eh, pinipit ko lang konti eh. Sayang, ay naku pa naman. Grabe mga ito, lalay. Hindi pa inabot. Tinitikman pala yan tayo mamaya, mapasarap yan. Mamaya mapasarap yan, tinitikman pa lang. Pag napag-aralan na nila yan, mga yung agos na nga dito, madali na lang makahuli. Yan naman talaga sa anglers mga tayo. Hindi na pag yan, katulad yan. Yan na naman oh. Uy, grabe. Ayan o.
Grabe, kala mo lang sumasabit pero meron talaga mga to eh. Oh, dalawa pa sabit sa kanya. Ano to? Ganda pati mga sa kanya mga size. Yeah. Good. Thank you, Lord. Mas dito mga to pagka nawala dyan lang. Sige lang, wag lang kayo magsasawa. Pukul lang ng pukul. Hanggang sa dawian kayo. Yan, nakadali na tayo. Ganda ng size na tayo. Grabe. Ay, kuya pa lang pala kasi bata pa naman si kuya. Oo, kabi ko sa inyo mga napakalit lang sa mga yung kagat. Grabe oh. Diba? Ito mga tayo, ganun lang siya mga tayo. Oh, tilapyan, tunay. Aray ko. Sabi ni kasi KL Vlog, tilapyan, tunay. Sabi ni Kuya Romeo Makalintay. Tilapyang tunay. Sayang mga tayo, hindi tayo nakauwi ng video. Ayan, dyan muna kayo bunso. Ay, Mader. Siyo Mader. Supporters natin sa Bicol, Miga love shoutout. Sayang. Bala ko talaga mga tayo, para matulungan sana yung kapatid ko na mag sibak ng kahoy kasi dami na puno na naputol na kahoy dun sa puno dun sa amin nung nakaraang bagyo. Sabi ko nga sa kapatid ko, ay nako, maraming salamat sa inyo mga tayo, mga sumusuporta sa aking YouTube. Ayun mga tayo, huwag nyo naman po mga skip yung ating mga tayo ads para makasahod naman tayo. Meron naman tayo $40 na naman. Mga tayo, pag 4 months ako sumasahod. 4 months, minsan sahod ng 4.8. Pero okay na mga tayo, kahit na logi naman. Basta nag-i-enjoy naman mga tayo. Kinagandaan. Pati nga ng mga ibang mga pagdating ng panahon ay matanda, may papanoorin ako mga at least ay na-try ko mag YouTube. Hindi talaga. Naku, purong tayo drama naman. Ayun, meron na naman mga katoy. Ano po? Grabe laki. Ang laki oh. Grabe laki. Nakukuha lang talaga sa pagos mga katoy. Uy, wag kagagalaw. Kunti na lang oh. Di man lang bumasag mga katoy. Grabe ko, konti na lang mga katoy. Pakita ko sa inyo mga katoy. Yung tama na lang. Talaga kung para sa'yo eh. Oo mga katoy. Asangan mo natin. Yung mga katoy. Yan na, napakaliit na lang mga katoy. Ay, naku. Thank you talaga. Tilapyan tunay. Grabe, pagbato pa lang dun. Tinakas ka agad. Napaka-bliss pa na natin. Kanya-kanyang discard talaga sa paminiwas mga tayo. Gano'n naman talaga kasi mga tayo. Pagka nararamdaman mong pagka nakakahuli sa medyo matumal sa spot mo lipat, ganun talaga mas maganda. Ito kasi mas maganda to kung di umaagos mga tayo, tapos tawag ito yung di maagos tapos makagat. Ay, napakaganda mga tayo. Ang gandang pabayabas ba, pero pag ganito nagpabayabas ka ni kabiwas tapos buhol-buhol to. May agos oh.
Shout out mo ba Kabiwas? Ay Kabiwas. Lalo si Kuya Ronnie, naku po, Sarge. Kabayabas TV. Tapos na mga ito. Napakatuwa mga kasapi mga ito. Yung mga ito. Kala ko sabit lang mga ito, inaangat lang oh. Grabe. Ginagawa mo. Biro mo yan mga ito. Ito lang talaga mga ito, talagang ano lang dito. Kung wala kayong tiyaga dito talagang hindi kayo makakarami dito. Huwag kang mga galaw. Yun, yan. Yun, grabe, ang laki. Tingnan nyo yung mga tayo. Sus, taba pati. Ay, yan. Taba. Grabe na ito. Sigurado makakarami na yun doon sila makita. Doon sila pumunta eh. Yung paliko na yun sa may papuntang ano, sa may Bayabas kung tawagin nga nila. Kachoy Ed vlog mo. Kabiwas, paboritong spot mo Kabiwas yung mga paagos-agos. Ako dito talaga ano ko eh. Dito ko na talagang na first love. Daming adventures ako dito mga eh. Talagang puro talaga ako dito ano. Harvest mga to. Sarap dito pa naman ng isda rito kasi ano, open to mga to, oh. Lalim dito eh. Saka batuan to, puro lumot lang kinakain nito. Pag papunta kayo sa spot na to, lalagpasan nyo yung ano, yung Yumac pag galing kayo ng Guadalupe. Tapos yun, may bandang kaliwa na street na maliit, yung iskinita na may canteen yun, pasukin nyo. Tapos kaliwa kayo doon sa may Manukan. Yun, papusok na yun dito mga toy. Makikita nyo na yung spot. Tapos pag kumana naman kayo doon, west rim mo rin yun sa may yung gamit nyo ay BSF doon. Napaka-effective ng BSF doon mga toy. Tapos saan makakabili mga toy? Doon, sa ano, kay Buswid, yan na naman. Yan na naman, grabe, kalakas. Ano? Ay, sus. Ginanon kasi mga toy. Ang laki pa naman. Kita nyo yun mga to, yung mga ganong ano na yun. Ay naku, sayang, ang laki. Ay, ligzag na eh. Ganon lang na talaga dito mga to, talagang yung kagat dito minsan ganyan, biglang hinahatak yung pamiwas mo. Tapos meron namang kagat dito na napakainit bang yun, night fish, kumagat sana night. Anak ko, wag palang kumagat dito. Mababali to. Mapuputol tong ano mga to. Meron pa yan, Mati, meron pa. Sayang. Nakakapanabik yung mga ganun, Mati. Hatak na nakakawalang ganun kalaki. Grabe, pag ganun. Guman yan, no? Ang sarap ng hila. Ayun, yun lang po muna mga toy. Grabe, mga toy. May video okay na mga toy. Uy, meron pa mga toy. Pauwi na. Tinitesting ko lang, pinitik, meron ulit. Baka makapirate pa tayo mga toy. Yan mga toy, okay na. Maganda rin ng huli mga toy. Ganda mga size eh. Sayang, umalis sila eh. Sana kung hindi sana sila eh. Bigyan ko sana sila ng tilapia. Maganda oh. So yun lang mga toy, no? Maraming salamat sa inyo mga toy. At muli, ang fishing spot natin ay West Rainbow. Fishing spot Taguig. Paagos lang mga toy. Ginawa ko, puro lang pa ganyan. Ganyan. Ha? May karawan na pati, meron ng ano. Baka makapiright ako. Yun, maraming salamat po mga toy. Kita tayo dito. Ayan. Ay, bibigay ko sa kanya to. Dami kong huli kaya doon. Iniwan nila ako eh. Yan no? Oh. Diba? Sige lang po. Madali lang pa ako humarbis. Ayan ah. Iniwan nila ako dun sa Matumal daw. Eh sabi ko tiyagaan lang nila sa Paagos. Oh, di ba? At least meron kayong ano tay. Ayan, may hilo pa tay.
Bigyan ko ng ng tubig ng malamig tatay. Buti daw dumaan tayo. Yan o, ayos na yan. Malamig pa yan tay.